Greetings mga amigs, welcome back sa Boy na Salita TV So ngayon pag-uusapan natin ay si Nang Kwak So itong si Nang Kwak is Kung sa Pilipinas ay meron tayong Goddess of Fortune So sa Thailand, siya din ang Goddess of Fortune Pero medyo mas legit itong si Ano, Nang Kwak Kasi nag-exist talaga siya na tao Hindi tulad ng Goddess of Fortune na Philippine occult na katang isip lang walang patunay so kung bago ka pa lang sa channel na ito please tulungan nyo ako lumago aking youtube channel please subscribe po like ng video and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa itong mga future topics so huwag natin patagalin magpatuloy na tayo so may dalawang legend or epika itong sinangkwak so ang isang legend niya is isang magandang babae na anak ng isang ermitanyo tapos pinatulungan niya yung giant pinadala niya yung anak niya babae para tulungan yung giant na pinana ni Rama so yan yung isa sa mga kings or leader ng bansa na yon. So dahil sa ganda ng babae, so maraming naakit imbis na tugisin yung giant at nagbigay pa ng mga fortune. So dahil sa kagandahan niya, so nagbigay ng mga tributes, may mga nag-offer. So maraming nagkagusto sa kanya, kumbaga. So ang isa pang legend kay Nangkuwak. So itong si Nangkuwak daw ay nagi-exist talaga na tao. So, according sa mga kwento nila, si Nang Kwak ay isang anak ng merchant or negosyante na ang pangalan ay Sopa Vadi. So, correct nyo lang yung pronunciation ko kung mali yung pronunciation. So, itong si Supavadi daw ay isang tagasunod ng Buddhism. So, nakinig siya sa sermon ng mga Buddhist monk, sa mga teachers, mga masters ng mga monks. At yung mga teachings na yun, yung mga turo na yun, yung mga positive thoughts na yun, yun yung ginamit niya para palaguin ang negosyo ng kanilang ama. Minsan daw, naglakbay sila. Una niyang nakilala na monghe ay si para kasapa -tera. So nakinig siya sa mga sermon nito at nagustuhan niya ang belief or religion or philosophy ng Buddhism. So inapply niya 'yon sa kanyang sarili at inapply din niya yung mga diskarte na ganoon sa kanyang negosyo at napalago niya. So gamit ang positibong mindset ng isang Buddhist, inicorporate niya doon sa kanilang negosyo at maganda yung resulta. At sa isa pang pagkakataon, naglakbay na naman sila sa isa pang lugar para magbenta sa kanilang mga produkto. At doon na naman niya nakilala yung isa pang monk na si Frasi -tera. So, may mga sermons na naman yon may mga aral naman yon na inabsorb ni ng Kwak. At yung mga positibong aral na yon, yung mga positibong philosophy at mindset na yon, so inapply niya sa kanyang sarili na naman. So mas lalong lumago ang kanilang negosyo at yumaman sila ng yumaman. Hanggang sa namatay si Nang Kwak, ay hinahangaan siya ng mga tao dahil sa mindset nito pagdating sa negosyo at pagdating na rin sa kanyang pagkatao sa pag-attract ng positive energy. So mula noon ay nag-evolve siya or yung o yung pagtingin ng mga tao sa kanya ay nag-evolve into a deity. Katoliko ba 'yan? Mga santo. Pero sa Katoliko medyo stricto at medyo hipokrito. Kasi yung pope kuno ang pipili kung paano ka maging santo, ganon. Tapos introduce nila sa mga tao. Pero sa ibang religion, sa ibang paniniwala, yung mga tao mismo ang pumipili na or naghuhusga na yan ay pwede maging santo kasi dahil sa mga nagawa niya nung siya ay nabubuhay pa pero sa paniniwala ng mga taga Southeast Asia sa Thailand so hindi siya santo they considered her as a deity so according naman sa iba pang legend so yung si nang Kwak talaga ay nagmula daw sa bansang India, tapos nadala na lang sa Thailand. At bago pa daw dumating yung Buddhism sa Thailand, ay nag-exist na yung mga statue ni Nang Kwak. So yan, sa iba pa yung legend ha. So isipin nyo, iba't ibang mga legend, iba't ibang mga paniniwala pero iisang karakter lang ang describe. So, isa yan sa mga patunay na nag-exist talaga siya. Hindi tulad ng ibang paniniwala o ibang pinopropose nila ng mga goddess, mga goddess of fortune ko, no? Na yung mga nagpapauso lang naman, yung nag-advertise nun o nag-market sa kanyang image. Hindi tulad ng itong kwak na ang mga tao talaga ay bago pa dumating yung mga organized religion or philosophies is may mga ebidensya na nag-exist siya so yun yung kaibahan kung sa Japan meron silang pusa na ano yung right hand ng pusa ay parang kumakaway so sa Thailand din meron silang nangkwak yung kanang kamay ay nagtatawag ng mga customer So, yan yung ginagamit ng mga may tindahan o may negosyo sa Thailand na pang-attract ng customer. Kasi ganito yung ano, yung technicality niyan. Si is meron siyang energy, certain energy signature na kapag na-invoke mo siya, natawagan mo siya, yung energy na yon is puno-puno ng positive energy na nag-a-attract sa mga tao. So, pag yung energy na yon is na-invoke mo ng tama, na-dasal mo ng tama yung mga dasal niya or mga rituals niya or mga offerings niya at yung presence niya, yung kaluluwa niya is na-invoke mo sa yung tindahan. So, may malaking possibilities na may mga tao ma attract doon papunta sa iyong mga tindahan. Kasi yung energy ni Nang Kwak, yun yung susundan ng mga tao. So, hindi talaga yung statue. Kasi yung statue, ano lang yan eh, ah, tawag natin dyan, for metaphor lang yan. So, for representation lang yan. So, ang importante talaga is ma-invoke munang tama yung spirit ni Nang Kwak. Kung sa Pilipinas naman, pangpaswerte sa tindahan ay Santo Niño Kuno. Kasi ang Santo Niño, bata ang bata daw ay kinagigiliwan ng mga tao. So, pag na-invoke mo yung presensya ng bata, so maraming tao daw na maaaring lumapit sa mga tindahan mo kasi nagigiliwan doon sa energy ng bata na na-invoke mo. So, yan yun naman sa Pilipinas. So, halong occult na yan na uh, superstitious na yan na belief. Although wala naman talaga sa Bible yung Santo Niño. So sa Pilipinas lang 'yan. 'Yun yung ginamit na kasi yung Santo Niño, 'yun yung ginamit ng mga Espanyol para para linlangin or recruit yung asawa ni Rahu Mabon kasi si Rahu Mabon, yung asawa niya, ang dati nilang religion ay animism. So mga anito. Tapos yung anak nila Raha Humabon is namatay na bata pa. So, isa yung mind trick. Kasi magaling yung mga Spanish dyan eh. Sa pag brainwash. So, yan yung ginamit nila pang brainwash para ma-recruit si Raha Humabon. So, ginamit nila yung Santo Nino. So, balik tayo kay ng Kwak. So, sa totoo lang, personally speaking, hindi ko pa nagamit yan wala pa akong ganyang amulet kasi wala naman akong ano balak na dagdagan pa kasi sa leklay pa lang kontento na ako so yung energy ng leklay pa lang so nagmamagnet na talaga ng tao Malaysian leklay yun ha hindi yung Thailand wala yung dasal pero bangga po yung attraction ng tao at syempre may mga masasama talagang tao na na-attract din natin so yan yung mga tao na napapasok sila sa ating energy. So yan yung mga nagko-comment ng mga masasama dito sa social media natin, sa YouTube natin. So yan yung mga taong masasama na nasusugatan sila sa dala nating energy. Kaya nagre-react. Mga mahihinang nila lang. So mga mix, I think medyo mahaba-haba na ating usapan ngayon. So yan lang muna sa ngayon at kita kits until next topic. Yun na po. Thank you.